What's up mga Manoy? What's up mga kamanoy? So, magkuha may usa ka challenger na isang taganon ang usa ka item. So, og among blindfoldan sa saningan. Malong. Og among blindfoldan sa malong. Og muriak si Jawduda na punishment. So, og di po siya katagan nagay punishment. So, let's do this. Pang. Perspik. Gina lagi na ako. Dari punggo. Ika pa. Apa sir? Dari sir. Di pa ka diigit na. Kapulo. Aray manan. Maluoy sa kalabaw! Maluoy kasi mukha! Gamay na naman. Siguro, umiral siguro yung kadimonyo ng aking kamay. Gumalaw. Sana babay. Sige na. Sana, sige ba? Pero pag kami nakita aking panggigigilan, di ko siya titigilan. Sigaw. Uting nga gibulbul. Mag-exercise tayo tuwing umaga. Mag-exercise tayo tuwing umaga upang ang katawan natin ay sumigla. Mag-exercise tayo tuwing umaga. Let's get ready to rumble! Derp.
Oy, wala kailan ha. Ini langgam, ilang. Ayo pala binong marapil matangtang. Toko. Toko wala. Kakoy man It was at this moment that he knew. He fucked up. Kung ako'y mahimong tae, ipapilit sa inyong haligi. Kung aduna mo'y kaluoy, ipakaon sa inyong baboy. What's up mga kamanoy? Shout out tayo ni Mary Jo Escartin, Prince Batang Pasuay, MG Matmat, Isklamado, Ibis Gumahog, Julie Marie Inusian, Offline Games. Ni Mariel Truyo, Pauline Gloria Moldes, Pauline Gloria Moldes. So, thank you for watching. Thank you.